All right, welcome back po sa akin channel, mga kaibigan. Ngayon ay pagpaparaman po natin etong tungkol po dito sa nakakagulat, nakakagulat, nakakabigla no na revelasyon po ng isang attorney si Attorney Jokno, no noong siya ay humarap po sa investigasyon dyan po sa Kongreso kahapon, no, mga kaibigan. Ang sabi nga ay uh, 20,000 ang nasugid dahil po kay Digong. No, mga kaibigan. Eh ngayon ang tanong nito, paano pa natin paaminin si Digong? Excuse <laughs> Paano pa natin paaminin si Digong mga kaibigan? 'Di ba? Eh yung ano, yung tungkol po sa korupsyon, 'no? Yung sa, tungkol sa matinding korupsyon ay uh, hindi niya na maipaliwanag, nakalimutan. 'No? Nagkaroon na ata ng ano dahil sa pentanil, 'no mga kaibigan, ay nagkaroon na ata ng ano ng uh, amnesia. Etong nga uh, matandang dukte, mga kaibigan. Pa niya, paano pa natin paaminin ito. 'Di ba? Ngayon magkaroon tayo ng brief na na pagtalakay do sa kaganapan doon sa Kongreso kung kailan na na-reveal na 20,000 na nga po yung natsugi, no? Dahil kay Digong mga kaibigan, nung uh, ilabas ni Attorney Joke no, etong uh, bilang na ito mga kaibigan na 20,000, 'di ba? Sabi niya galing 'yan sa ano, yung information na 'yan ay galing po sa sa Supreme Court, no? And uh, si Congressman, uh, ano pangalan to mga kaibigan, ng Laguna, no? Ay sinabi nga niya, inaalam niya kung sino yung pinaka-justice uh, uh, noon, no noong araw na yon, di ba? And I uh, think uh, pag-aaralan lang ang gusto dahil talaga naggulang ang lahat, eh. Di ba? And maging yung mga, ano, maging yung mga uh, naipatawag din doon para do sa side naman ng mga Duterte ay sinabi na, no, na Uh, wala nga daw tinanong sila kung meron bang meron bang uh, listahan ang Office of the President tungkol doon sa ano sa mga ganyan na mga napapatay sabi nila wala daw 'di ba wala daw so dadaan ito sa ano dadaan pa ito sa masusing investigation mabitan at talagang ang nakita ko dito ay lalo lang alim no lalo pang lalalima kay kaibigan. at talagang ano, kumbaga ay uh, alam niyo yun, darating yung time darating yung time talaga na ano, na uh, paglabas ng uh, supina ng uh, galing sa ICC ay hindi na po talaga mahihirapan Bakit? Kasi eto na yun, kumbaga uh, nililinis na yan at sa paglilinis ng daan mga kaibigan patungo doon sa pag-serve uh, ng ICC ng supina para po dito kay Duterte eh maraming dungi, maraming dumi ang nakikita. Di ba? Katulad na lang ito, 20,000. Isipin nyo mga kaibigan, 20,000? Sa loob ng ano, sa loob ng anim na taon. Di ba? First time in the history. No? Mga kaibigan, first time in the history. Ha? Sa kasaysayan ng Pilipinas, mga kaibigan, no? na merong ganito kalaki, kadaming tao ang pinatay, sinugi, 'di ba ginurgur <laughs> ginurgur dahil lamang po sa programa na uh, war against drug 'di ba mga kaibigan isipin niyo yan isipin niyo itong 20,000 na dugo ng mamamayang Pilipino ang sumisigaw ng katatungan 'di ba hindi ko alam mga kaibigan kung nakakatulog pa ba itong si Duterte 'di ba Oh, Jeyo Free, shout out. 20, uh, George De again. Sabi niya, 20K na sugi, pasok na sa crime against humanity. ICC arrest, warrant na si Digong nyo. Tama, ba? Diba? And Nathan Akira. Nathan Akira, shout out. Nang haras na ng China, sabi ni Nathan Akira. Hmm. Okay, sino pa mga nariyan? Basa muna tayo, ayun. Okay. Diyan mga kaibigan, talagang ano eh, no? so, mga, ewan ko na lang ha, ako ko ako tatanungin. Ano masasabi mo host sa mga hanggang ngayon ay sumusuporta pa rin sa mga Duterte? Ano masasabi mo host sa mga hanggang ngayon itong mga DDS vlogger na ito na proud na proud pa na nagpipicture, nagpa, picture nagpa-picture kasama si ano, kasama si Tatay Digong nila? Nasa kabila ng maraming mga baho, sa kabila ng maraming mga dumi, sa kabila ng maraming mga kalokohan ang lalong lumalanta yon mga kaibigan, di ba? Na nagahanap ng kasagutan. Pero sila proud na proud pa rin sila nagpapa-picture with Duterte. Di ba? So ano masasabi natin doon? Ako masasabi ko ron mga kaibigan, alam niyo ko ano? Iba talaga ang power ng pera. <laughs> di ba? Iba ang power ng pera. Kapag ka pera ang gumalaw, kahit kahit mga kaibigan, kahit alam ang katotohanan, pipikit na lang. Kahit naririnig ang katotohanan, magbibingi-bingihan na lang. Bakit? May pera eh. Kaya yung mga DDS vlogger na sumuporta, kahit na sa kabila ng alam nila at nalantad na yung mga katotohanan, mga kaibigan, yung mga kabulukan, yung mga kalukohan ng mga Duterte sa panahon ng kanilang pamumuno sa Pilipinas, mga kaibigan, wag na wag kong maririnig na sasabihin ng mga DDS vlogger na ipinagmamalasakit namin bayan. Wala kayong karapatang sabihin yan. Bakit? Alam ninyo ang katotohanan na ikinukubli. Ikinukubli at ayaw itinitikom ang inyong mga bibig. Dahil, dahil nasasapalang kayo ng pera sa mga bibig ninyo. O. Oh. Nasasapalang kayo ng pera sa mga bibig ninyo. Kaya kahit alam ninyo ang katotohanan, ha? Ah, kahit halatang halata naman na napipilitan lamang kayo dahil nga nasa palang kayo ng pera, sumisigi pa rin kayo. No? Kaya wag kami, wag na lang, wag namin maririnig sa mga bibig ninyo. Ha? Maawa kayo sa Pilipinas, maawa kayo sa ano, taong bayan muna, umnahin natin. Di ba? Nabudol tayo ng bangag. Wag na wag namin maririnig sa inyo dahil pag narinig namin sa inyo yan, lalong, lalong-lalo na ako mga kaibigan, pag narinig ko yan, ha? Ah, tingnan na lang natin kung paano ko kayo ididibang. Hmm. Tandaan ninyo, yung host ng maliit na channel na ito, kaka tayo nag ls bit-bit natin lang, bayag natin. Wala tayong sino, wala tayong kinatatakutan. Kahit sino ka pa, kahit ano ka pa. 'Di ba? So subukan niyo lang. Subukan niyo lang. Huwag niyo nang ipagtanggol yung sarili niyo na ano na hindi alam na ng kartuanan. Hindi walang ganyan. Huwag na. Yun lang ano, yun lang huwag nyo nang sabihin o o yung marinig lamang namin sa inyo na sabihin niyo na ipinagmamalasakit ninyo ang bayan. Na alam namin na yun ay isang kasinungaling. Buwan niyo lang. Magkasubukan tayo. 'Di ba, mga kaibigan? Oh. Ma'am Priscila Acepcion, shout out. Sabi ni J.O. Priest sa uh, True Sir Al, first time in the history 20K na sugi at corruption 47, bil, 47 billion when Filipino is dying. First time in the history sa termino ni Digong. Exactly. Uh, mga kaibigan. Mm. Ngayon, merong ano rito, mga kaibigan. No? Merong nagbanggit dito eh. Sabi ni Arne Laes, wala yung salitang makadiyos at makabayan nila. Pero ano, alam mo alo alam mo Arnold Olaes, no? basta sa iyo pera, 'di ba? Kahit na kumbaga kaplastikan para sabihin mo na sige, mag mag-content kayo ng maka Diyos, mag-content kayo ng makatao. Kahit kaplastikan gagawin nila. Kasi may pera eh. 'Di ba? Iba talaga pagka money move, no? Oh. Sabi ni George De La Cruz, si Trixie, ay disgranted dating employee ng Malacanang mukhang pera yan. Lahat naman sila mukhang Lahat sila. Lahatin ko na. Ha? Lahatin ko na. Bakit hindi, mga kaibigan? Ito, pag-usapan natin. Bakit naman hindi? Oh. Wala na sa pwesto. Wala na sa pwesto. Tapos na termino. Tapos, andaming andaming kamalian, andaming ang daming kabulukan, ang daming kamalian, ang daming kalokohan, ang labas at nalantad. Pero bakit nakadikit pa rin? Simple logic, di ba? Bakit nakadikit pa rin? Bakit nakikinabang pa rin? O, pinpoint natin. Name drop na natin, mga kaibigan. Name drop na natin. Halimbawa, itong mga banateros. Knowing banateros, kung saan sila, alam niya mga banateros niya, mga lintayan eh. Lintayan mga mga kaibigan na kung saan makakasipsip sila ng dugo, doon sila. ba? Diba? Dati mga isko yan. Kasi nabalitaan nila noon na isko si Isko Moreno kaya malaki ang natatanggap. O, ba? Diba? Kaya nga tumakbo si isko eh. Nabita yon mga kaibigan, ba? Diba? Naging isko pa niyong isko. di ba? Diba? Naging isko pa yung balita na yon. Dungkol diba? ka isko. Anong ginawa nitong mga ito? 'di ba? Naglipatan kay Duterte, kay ano, kay Isko Moreno. Lantaran din sumusuporta kay Isko Moreno. 'Di ba mga kaibigan? Bakit? Ang daming dugong pwedeng sipsipin doon. 'Di ba? Nawala si Isko. O nawala si Isko na na si Isko mga kaibigan. Hmm. Saan sila ngayon? Eh hindi naman sila, hindi naman sila papa hindi naman sila didikit kay PBBM. 'Di ba? Ilocano, yung ating presidente. <laughs> di ba? Yung ating presidente, bato. <laughs> di ba, mga kaibigan? Kuri, pabi nga, ika nga, di ba? Salitang ano, yung kumbaga, yun ay ano, uh, uh, isa sa mga uh, pagkakakilala sa mga Ilocano, di ba? Kuripot. O, oh, ay alangan namang sumipsip sila doon sa Kuripot. Wala sila mapapala doon, di ba? O, saan sila lip ngayon? Saan sila sisipsip ngayon? Saan sila magpapalinta ngayon? Eh, doon sa SMNI. Di ba? Doon sa SMNI at doon sa Duterte. Di ba? Kahit na noong mga panahon na hindi pa, wala pa sila sa SMNI, galit na galit nila kay Kibuloy. Diba? Halos sirain nila si Kibuloy. Oh, pero ngayon, nasaan sila? Na kay Duterte, na kay Kibuloy. Di ba? Sip-sip, linta. Yan ang mga banateros, mga kaibigan. Eting na ninyo kung paano mag-content ang mga banateros. Pagmasdan ninyo paano sila magsalita. Pagmasdan ninyo yung kanilang mga mata habang sila'y nagsasalita. Doon palang lang malalaman ninyo, mga kaibigan, na kaya nagko-content itong mga ito. Kasama na, kasama na, lalahati na natin yung mga DDS vlogger na sumusuporta kay Duterte. Lalahatin na natin. Kaya lamang sila nagko-content -co because of money. Pera, hindi dahil sa bayan. di ba? Ima Rebecca Lagmay, shout out. Mm. Kamusta po, kamusta? di ba mga kaibigan? Meron pa akong 20 minutes.